guys! Welcome back to our channel. So, for today's video po, samahan nyo akong pumunta ng grocery. Thursday night kasi ngayon, and normally kapag Thursday, yun yung pinaka-bonding namin ni Charles dahil Friday, wala siyang trabaho. Friday and Saturday is off niya dito sa Qatar. And so, pwede kaming makapagbuyat, manood ng movie habang tumatagay. So, yun guys, samahan nyo ako sa grocery, bibili ako ng pwede nating mapulutan, and sabi niya sa akin bumili daw ako ng nuts. So yun guys, thank you so much sa support niya sa channel namin, at sana patuloy niyo po kami supportahan sa YouTube channel. At yun guys, see you later! So hi guys, I'm back. So nandito na ako sa bahay. Nung dumating ako dito, sabi sa akin ng amo ko is gutom na daw siya. So yun, pandalas ko na lang nilinis yung mga binili ko, and then nilinis ko din yung isda. Tapos minarinate ko, kaya lang hindi ko na naipakita kasi guys, ayan o, nahiwa ako. So yun, medyo nahirapan ako kanina na maglinis at saka magmarinate ng isda. So ayan guys, ipapakita ko sa inyo yung dinner namin for tonight, and pulutan na din. So eto guys. So yan guys, yung chicken, and later sabi ng amo ko is ipag-date po din daw siya ng ilang parasons. So yan. Yan yung dinner namin guys, and pulutan na din kasi hindi naman kami nagra-rice na. So, yan. Yung pinakaan lang naman yung lagi is chicken or fish, pero without rice. So, and then minsan, gumagawa ka ng chapati. So, but tonight, sabi niya hindi na daw kami magcha-chapati. So, ito yung dinner namin, and then pulutan na rin. So yun guys, mabaliktad ko na yung chicken, and kung gusto niyo ng recipe na to, meron akong video nito, ang title is Goan Chicken Fry. So yun guys, sa Goa is ganito sila magprito ng chicken. And eto yung fish, yan, na-marinate ko na siya, and di ko na napakita kasi nga nahiwa yung kamay ko, and yan, na-coat ko na rin ng raba. So, after na yung chicken, mag-i-plate tayo ng ilang paraso para sa amo natin. Para sa boss ko. So, yun guys. Lata yung chicken natin. Mag-fry naman tayo ng So yun guys, kwento ko lang sa inyo. So, kung dito nakakapag-inom kami palagi ni Charles, every Thursday, kapag sa India na nandun kami, hindi kami ganun ka-open na mag-inom, lalo-lalo na sa bahay nila. So, hindi alam sa kanila na umiinom kami. So, ang ginagawa namin is, kapag gabi, sinasabi namin na pupunta kami sa kaibigan niya, and then doon kami nagbabanding dalawa ni Charles, or minsan kasama din namin yung kaibigan nila. So yun, hindi ganun ka-open yung mga
pamilya sa India about sa pag-iinom ng alak. Bihirang-bihira talaga yung alam nila na nag-iinom yung anak nila ng alak. So, so normally dito lang talaga kami dalawa sa bahay. Dito lang kami nagbabanding tuwing Thursday. Kasi nga yun yung pinaka-free time niya at hindi na siya busy ng ganong oras. And next day is walang trabaho. So, yun guys. And, ayun. So, yun, nakwento ko lang sa inyo na hindi ganun ka-open yung mga pamilya sa India na mag-inom yung mga anak nila. Or, mag-like sa Pilipinas, yung nanay ko kasi, kahit nung nasa Pilipinas ako, okay lang sa kanya na mag-inom ako basta kaya kong dalhin yung sarili ko at hindi ako makitulog sa ibang bahay. Yun. So, hindi ganun kahigpit yung nanay ko. Basta tsaka alam ko yung ginagawa ko para hindi ako ma-take advantage ng mga ibang tao or mga lalaki na makakainuman namin o yung mga kaibigan namin. So yun ganun. And hindi siya ganun kahigpit. Yung ako is open kaming buong pamilya namin, kahit yung kapatid kong isang babae or yung mga kapatid kong lalaki, minsan nagbabanding kami na nagiinuman talaga kami. And yun, sa nanay ko okay lang, basta ang sabi niya sa amin na yung kaya lang na inumin mo at magtira ka ng panlakad at ayaw niya nang nakikitulugan sa ibang bahay. At yun, wag kang iiyak, wag kang uuwi nang naiyak. Yun ang pinakaayaw ng nanay ko. So, yung mga gantong bagay like yung mga inom-inom, okay lang yan sa kanya. Minsan, yung katuwaan ng pamilya namin, kahit kami magkakapatid dati, kahit ng mga single pa lang kami nagbabanding talaga kami ng inuman. So, yun. Pero sa kanila, hindi pwede yung ganun kasi hindi nga alam sa alam ng pamilya ng asawa ko na nagiinom siya or nagiinom kami yung dalawa. So, yun. Yun, guys, hindi ko mapapakita sa inyo na nagiinoman kami mamaya. At yun lang. Nakuwento ko lang sa inyo kung ano yung mga normally bonding namin ni Charles during Thursday night. So guys, this is our video for today and again, thank you so much for all your support and sana wag po kayo magsawa na sumuporta sa channel namin at kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel namin, please do subscribe and press the notification bell so you will be notified whenever we have a new uploaded video. And once again, thank you and ingat pa rin po palagi. God bless and see you in my next video. Bye-bye!